Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, andito po tayo ngayon sa may istiraha. April 22, 2022. Marami kami dito sa may istiraha. So, ipapakita natin kung paano kami kumain ng saya dito sa Ramadan namin na mag-iftar kami dito. Wow! Ang dami na namin ngayon. Aabot kami siguro mga 100. Lalaki lang to. Yung babae, doon sa kabila. Sa kabilang istiraha po sila. Pinaik kayo sa Birambuhayan, si Paluhan na yan. Gataw malindo. Kapilabante. Ini pega ini dua ribu. Oh weh, amat. Masuk ke kantor. Bang, Assalamualaikum. Wala ito mo. Kajiban. Kinakan papaya. Ako kanin din isong. Ini dengan lain. Supaya terkiusu, So, main ko. Ini ko pinagupako ng sinin. Makit tambahan yan ang ini. Ini ko pinagupako ng sinin. Anda. Dua ko pinako ng dan buah. Motor saya, baik penumpang, magmamahal din kayo mag-collect. Bismillah makan kita si Bismillah, tuan. Bismillah, ruangan bisa lalai. Bismillah. Kim. Rekam. Ruangan celalai. Kita tombe oke mun nih. Boy, rekam. Bismillah ko ito magkakan kita insyaallah. Dapat kita magkakan mungkin kita magkakanin mangan kita mga kita magkakanin na ikaw. So mangan kita No.
Ingene. Ah, mangka, nakamangan. Ah, dapat jauh ke payah. Yun ero. Dapat meroel, dapat meroel. Makan nih. Keramat tampilan nih. Bukan, itu dia request bukan sih aku akan nih. Gani apaan? Saya request book. Saya request book please. Payah. Oh ya, anu kambing. Mang kambing itu apa nih? Sinunsulan ni Kang. Ito yung kaibigan natin si Mods. Ano po, kay Mods. Ang page niya ay Libangan Music. Follow niyo yung page niya, mga idol. Tinalabad kami yan. Kabos. Shout out bigay sa akin. Shout out sa mga viewers diyan. Shout out sa mga OFW. Hello po mga kaibigan. Ito po si Tos Alhaj na kaibigan din natin dito sa Riyadh. Yung page niya ay Yakan Basilan. Follow nyo rin yung page niya mga idol. Yakan Basilan po yung page niya. Isa nating kaibigan dito sa Riyadh. Shout out daw. Hi. Shoutout sa inyong lahat. Papalo na rin ang page ko si Leaks M. Thank you. Ayun, mga idol, narinig nyo yung sinasabi niya na pakipollow yung page niya, isa rin natin na admin sa dito sa Boy Malasas. So, pakipollow na lang yung page niya. Ang page niya ay Leaks M.